Mga kapuso, interesting topic ang atong hisgutan karong buntaga sanggit may kalabutan kini sa sakit nga hydrocephalus. Unsa ba kini? Paunsa makuha ug unsaon aron maayo gikan niini nga balatian? Kana ang atong Siron kauban ang training officer sa neurosurgery sa NMMC nga si Dr. Michelle Dennis Gonzalez. Doc Mitch, good morning and welcome po sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta ka ngayon, sir? Good morning, Cyril. Good morning sa tanan na kapuso sa Mindanao. Okay naman ako. Maraming salamat sa pag-imbita sa akin dito. Glad to hear nga na sa maayong kahimtang karon, Doc. Apan Doc Mitch, atong hisgutan una kini nga balatian nga ginatawag nga hydrocephalus. Unsa kini? Unsa ba ang kinaiya ani nga sakit ug si kinsa ba ang kasagara nga maigo niini nga balatian? Ang hydrocephalus pag-iipon ng tubig sa utak. Ang utak natin ay nagpo-produce ng mga 400 cc kada adlaw ng tubig kung saan lumulutang ang utak. Pero sa loob ng utak, meron din pong fluid sa loob ng ventricle. So doon po, pagka meron pong pagbara sa daloy ng tubig ang utak, nag-iipon po ito sa loob ng brain at nagko-cause ng ballooning of those ventricles, creating increase in the intracranial pressure sa loob ng ulo. Dok, aron mas masabta nato no ang maong sakit, unsa ba ang hinungdan nganong naay ingon ani nga sakit labi na sa mga bata? So kadalasan ang mga naapektuhan nito sa mga bata, pagka panganak pa lang maaaring meron na silang problema sa hydrocephalus sa pagbara ng daloy ng tubig. So mga bata at birth, tapos meron pa hong mga ibang mga rason kung bakit magkakaroon ng hydrocephalus katulad ng infection sa utak o tumor sa utak. Maaari rin ho yun ang maging sanhi ng hydrocephalus. Doc Mitch, ano-ano po ba ang mga simptomas nitong hydrocephalus na sakit? Okay. Magsimula siguro tayo sa mga bata. Dahil sa mga bata, magpe-present sila ng clinical manifestation nila is enlarging head circumference. Hindi natin maririnig sa bata man na magreklamo sila na masakit ang ulo nila o nahihilo sila o nagdodoble ang paningin. So, kailangan natin asahan ang ating objective findings, lalo na sa expertise ng mga pediatrician. No? Kung maaga ang pagbantay sa isang buntis, no? Meron silang prenatal checkups, maaaring nagawa ang prenatal ultrasound. So, doon pa lang, maaaring ma-identify ang presence ng hydrocephalus with an enlarged head ng baby. Ngayon, sa mga mas matanda naman, kahit mga toddlers o kaya mga school-goers children, maaari silang magkaroon ng deterioration in their function in school. No? Maaaring nagkakaroon sila ng mataas na grades sa una pero biglang napapansin, bumabagsak na ang mga grades nila. Sa adults, kapag meron naman po silang hydrocephalus, they would present with headache. No? Yung headache na yun may be accompanied by seizures, diplopia, ibig sabihin nagdadalawa-dalawa ang pananaw, or in a later stage, maaaring magkaroon ng panghihina ng mga paa. Doc Mitch, may gamot po ba itong sakit na hydrocephalus? At kung wala, ano po ba ang dapat gawin upang maagapan po ang sakit na ito? Okay. Sometimes meron paraan na ma-manage ang hydrocephalus with medications. Depende talaga yan, Cyril, sa cause ng hydrocephalus. Halimbawa, kung congenital siya at nagpo-progress ang head circumference, ibig sabihin active yung hydrocephalus, more often than not, it's surgery. Pero kung ang dahilan ng hydrocephalus ay dahil sa infection, maaaring mag-improve ang bata by treating the infection itself, no? The source of the problem. Pag nag-improve yung pasyente with that treatment, then meron possibility na mag-resolve pati ang hydrocephalus. Doc Mitch, sa mga batang natamaan po ng sakit na ito, ano po ba yung life expectancy nila? Okay. Gusto ko muna sagutin yung mas common na rason kung bakit may hydrocephalus, itong congenital causes. Maganda ang kanilang chances, lalo na kapag makapal pa ang brain tissue. No? Ibig sabihin, kung ang kapal on ultrasound or CT scan ng brain mantle is more than 1 cm, it is said to have, these patients are said to have a good prognosis. Pag sinabi natin good prognosis, Cyril, umaabot sila adulthood to a professional level. Okay, kaya nila yon. Meron mga nagiging doktor kahit na may hydrocephalus sila noon. Pero for other causes ng hydrocephalus, we need to address yung main problem.
Kung infection siya, kung tumor siya, kung was it a bleed, kung stroke siya, doon na pupunta ang focus ng prognosis ng isang pasyente. Doc Mitch, para po sa may mga sakit na hydrocephalus, saan po ba sila pwedeng lumapit na makakatipid po sila sa gastusin? At anong mga ahensya po ba ang pwede nilang lapitan upang matulungan sila? Okay, thank you ulit sa question yan kasi importante malaman ng mga kapuso natin. Ang pinakamabuting puntahan na institusyon ay kung nasaan po ang mga espesyalista sa neurology tsaka sa neurosurgery. So para ho ma-address, ma-evaluate at mabigyan ng mga options para sa bata o sa pasyente. So dito sa lugar ho natin, yung mga tertiary hospitals natin are all capable of managing hydrocephalus. But mainly dito sa ating institution sa Northern Mindanao Medical Center, we are able to support patients with hydrocephalus, particularly children with hydrocephalus, through the help of Rotary International, ang foundation ng Rotary, that through the Rotary Club of Center Point has provided the section of neurosurgery several units of shunts that we could provide for free sa atong mga pasyente na may hydrocephalus. We're referring to children with hydrocephalus, Cyril. So, nang sa ganun ho, ma-address ho namin na maaga ang kakailanganin ng isang pasyente may hydrocephalus. And that comes also with continued follow-up. No? Hindi lang operasyon, we request our patients to come back for close follow-up after the surgery. Daghang kayong salamat, Doc Mitch, sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Sigurado ko nga daghag natun-an ang atong mga kapuso karong buntaga ug panghinaot namo nga nakatabang atong programa ngadto kanila. Amping kanunay. Okay, good. Salamat. Kini ang At Home with GMA Regional TV.